1 minute 37 seconds later. External mic check ng 4K. Yay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Long ride tayo. Papunta tayo ng Santa Rosa, Laguna. Meron tayong pick up na delivery, no? Pipick upin natin sa Santa Rosa, Laguna, din ihahatid doon sa Imos, Cavite. So isa na rin tong video test at saka audio test ng 4K modified external mic. Pasok kuya, bilis. On your good. Bakbakan to. Araw ngayon is Sunday, kaya pinili natin yung pick up ng Sunday, no? Kasi kahit malayo makakabanat tayo sa kalsada. Kasi konti lang ang gumagamit pag Sunday. Yung iba nasa bahay lang. So top speed natin doon sa Daang Hari para tingnan natin yung wind noise test. At tingnan nyo kung gaano karaming nagbabike sa Daang Hari at saka Daang Reyna. Shoutout sa iyo 1G. Oops, teka. Ang unit natin pala, no, ay pagmamayari ni Sir Kenji, isang motovlogger din. Shoutout sa iyo Sir Kenji. Salamat sa pagpapahiram ng iyong unit, na nagpaalam tayo sa kanya na kung pwede ito munang unit ang gamitin natin. Bomba mga pre. Shoutout sa iyo Sir Kenji. Channel niya is KPM Motovlog. Ang ganda ng camera na to, ang wide. Tingnan mo, no? Maluwag yung kalsada, no? Kamote na ako dito. Huwag kayong kamote mga buddy. So diserto tayo dadaan. Shortcut. Dito ang diserto eh. Dito ako dadaan kasi malapit. At Sunday walang nagtatrabahong mga aparato ng alien, kaya hindi masyadong maalikabok. Aray. Okay. Excuse. Bikers, oh. Shoutout sa iyo mga bikers. Grabe makakabig si kuya. Kakabig si kuya. Banking to the max. Late naman nag-signal to. Yan ang gusto ko pag Sunday eh. Oras natin mag-aalas 8 na yata. Malis ako sa bahay 7:30. Ang dami nagbabike, no? Check natin sa Daang Reyna. Tapik muna tayo sa 4K ano ba to? 4K Yi na external mic modification. Bakit nga pala minodify ito? Kasi hindi siya supported ng external mic. Wala siyang external mic support. So lahat ng walang external mic support, magagawa natin ang paraan yan.
nasa aking channel at nasa aking page. So lahat ng mga modification ay nasa ating description link sa ating page para meron kayong idea kung ano-ano pa ang ating mga na-modify na mga action cam. Wait, bakit may mobile patrol? Wala naman. Sige, pasok. Huwag ka na mahiya, pasok ka lang. Ano yan? May magwangwang sa likod natin ah. Ambulance ba yan? Ayun, kumaliwa sila. Isang mobile patrol mobile. Okay, daang hari pa rin tayo. Ayun o, nasa Sumo Market Mall tayo. Besta Mall all day. Besta Mall, Molino. Pag kumanan ka, dumiretso ka, tagos ka ng palibaran. Pag kumaliwa ka, bumangking ka dito, papunta kang Alabang. On your good.